Hello, good morning. Good morning mga kananay. Ayan, magluto tayo ngayon mga kananay ng gulay gamit ang giniling na dilata. Paano natin mapagawing masustansya ang dilata? Kaya, ayan, magluto na tayo ng gulay na may giniling na dilata. Ang gulay natin mga kananay ay itong sitaw, may kamatis, may kalamansi, sibuyas, bawang at tukwa. Ayan, parang alam nyo na kung ano ang gagawin, di ba? <laughs> Ayan, iprito muna natin ang ating tukwa mga kananay. Madali pa iprito ang matukwa mga kananay. Pag ganyan, hiwa-hiwain na siya. Kasi hindi siya nadudurog kapag hiniwa na hindi pa siya luto. Kaya yan, hiwa-hiwa na siya bago natin iprito para hindi siya madurog kapag iluto na natin. Ang tukwa pala mga kanana ay mahalaga sa ating kalusugan. Deskolesterol pala siya at maganda sa ating boto At good for the heart pala ang tukwa mga kananay. Maganda siya sa mga nagkakaedad na tulad ko dahil low, low cholesterol at at kaya ang cholesterol pala ay nakakasama sa ating puso. Kaya maganda ang tukwa para sa ating puso. Kaya kahit pala araw-arawin ang, ang pagkain ng tukwa, kaso nakakaumay din, nakakasawa din no? <laughs> kung araw-arawin. Pero maganda talaga kung kahit sa ilang beses man lang sa isang linggo, makakain tayo ng tukwa. Dahil maganda rin pala siya sa ating buto. Hindi lang sa ating puso, kundi pati na rin sa ating buto. Ayan, nagisa na ng ating sibuyas at bawang at ang kamatis. Ang kamatis mga kananay ay alam rin natin na maganda rin ang kamatis dahil mayaman ito sa vitamin C para sa ating makinis na kutis. <laughs> para hindi naman tayo maganda, madaling kumulubot. Kaso, ganun talaga. Pag tumatanda na, kukulubot rin talaga. <laughs> o oh, ayan. Gisa nating mabuti ang ating kamatis. E nagawa natin to mga kananay kasi ang mahal rin talaga ng mga bilihin na ngayon. Kaya minsan gagawaan natin ng paraan kagaya yung dilata na giniling. Mas mura kasi siya kaysa baboy talaga na sariwa. At syempre, less na rin sa ating oras sa pagbili, hindi na muna tayo pupuntang palingke. Kaya dito lang sa ating sari-sari store sa ating katabi. Eh, meron ding mga lakong gulay. Kaya, kumpleto na. O ba? Diba? Nakakaminos din tayo sa pagod at sa time na masayang pagpunta sa palingke. May time na masyadong busy sa kakawaiti. <laughs> Kaya dito na lang tayo bumili muna sa ating tabi-tabi. Para maging masustansya ang ating dilata, ayan, gawaan natin ang paraan pa. Lagyan natin ng gulay. Ayan, ilagay na natin ang ating pork cube para sumarap ang ating giniling. Lagyan na rin siya ng kunting paminta para lalong sumarap. Hindi naman din siguro nakakasama ang dilata kapag paminsan-minsan lang. Kasi kung, kung sa bagay frozen na kasi ito. Kaya kulang na talaga siya sa vitamina. Kaya kailangan nating gawing masustansya ang ating Incan food. Oh, di ba? <laughs> We make healthy our in food. food. English na naman ng nanay. Meron kasi talaga tayong mga friends na hindi Tagalog kaya minsan haluan natin ng English. Tapos ayan, big lagyan rin natin siya ng ating oyster sauce. Ang oyster sauce ay masustansya rin yan mga kananay. Dahil oyster siya. Ayan. Yan ang ating pangpasarap. Para lalong sumarap ang ating gulay. Tapos ilagay na natin ang ating sitaw. Ang sitaw mga kananay ay mayaman din pala siya sa protina. Mayaman siya sa vitamins and minerals para sa ating kalusugan din. Isa rin pala siya sa maganda din sa ating pagpalakas ng ating buto. Kapag lalo na ganito nga na nagkakaedad na katulad ko. At maganda rin siya pala sa mga buntis. Maganda siya sa alusugan ng baby na habang nasa tiyan pa para tumibay ang buto ng baby habang nasa tiyan pa ng nanay. Maganda rin pala siya sa nagpapasuso. Ang sabi, hindi daw maganda ang sitaw sa pagpasuso, hindi daw nakakagatas. Hindi pala totoo yun. Maganda pala ang sitaw. O ayan, ilagay na natin ang ating tukwa para sumarap na ang ating tukwa. Para hindi naman natin malasahan na ang pangit naman ang lasa pala ng tukwa. Masarap na siya kapag ihalo natin sa kung ano mang lutuin nating gulay. Kasi pwede pala natin siyang araw-arawin. Kaya pala yung mga vegetarian, tukwa ang kinakain lagi. Kaya kahit pala magmantika tayo, okay lang kasi nagagawaan ng paraan sa tukwa. At ang sitaw mga kananay ay maganda rin pala sa ating digestive system. Kapag may problema sa ating bituka, nakakatulong pala siya sa ating mahinang panunaw na bituka. Kaya maganda pala siya. Kaya mayaming, maraming nakakatulong sa ating katawan, na itulong sa ating katawan ang mga gulay na sitaw at Tokwa. Mga kananay, maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod kong video. Maraming salamat. Bye-bye.